Hello mga kabayan! Ngayon po ay Friday. May pupuntahan po tayo. Ang pupuntahan po natin ay isang Korean store dito sa Mahboula. So, idadali ko po kayo sa isang Korean store. Titignan po natin kung ano ang kanilang mga tinda. Kung meron ba silang BTS merchandise. Okay? See you later! Nandito na po tayo mga kabayan. Pasok na po tayo sa store. Check natin kung anong meron sila. Yan mga kabayan, dito po tayo sa loob. Meron po sila ditong library. I-access po kayo para makita natin kung anong meron silang libro dito. Okay? Hello mga kabayan, nakabili na po tayo sa Korean store. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga binili ko sa Korean store. Okay? Tara po sila. Ito po yung aloe vera drink. Favorite ko po ito. Gusto ko po itong aloe vera drink. Usan po natin. Masarap po siya, meron po siya mga tidbits of aloe vera inside. Okay. Tapos, bumili rin po tayo ng cheesecake. Famous po itong cheesecake na doon. Malambot po. Pero hindi siya yung hangin ng loob. Masarap. Masarap po siya. Lasang cheese. Parang mamon sa Pilipinas, pero mas masarap ito.
Tapos, bumili rin po tayo ng Mahboula ice cream. Ice cream. Kita niyo po ba? Tikman natin. Titikman natin ito lahat. Parang siyang ano, sarap. Beans yung nasa loob. Ang sarap. Asap. Hindi pala siya ice cream. Parang siyang yung malagkit. Sarap. Pero nakalagay kasi ito sa freezer. Frozen rice cake. Rice cake pala. Bean plain. Sarap. Sarap. Kaya pa tayo isa dito. Green tea. Tikman na rin po natin. Matcha green tea. Mochi po pala ito. Mochi. Frozen mochi. Sarap. Sarap. Sarap na itong matcha. Tingnan natin ba? Bumili po ako nitong rice drink with malt. Rice drink. Tikman po natin kung anong lasa. Ayan po siya. Lasang pinagsaingan. Okay lang siya, hindi naman masama yung lasa niya. Okay lang din. Okay lang. Parang tubig lang. May konting lasa. Bumili rin po ako ng seaweed. Tikman na po natin. Seaweed crisp. Crisp. Ang hirap. Yan, tikman na po natin itong seaweed snack. Seaweed nga. Sarap! Gusto ko talaga itong seaweed. Ang sarap ng seaweed snack. Lasang seaweed snack. Siyempre, bibili rin po tayo ng kimchi. Maya tikman natin ito. Tapos, bumili po kami ng salted kelp. Seaweed din po ito. Pero dapat isasoak muna siya sa tubig. Kasi salted siya. Kailangan mo na ilagay sa tubig. Tapos, bumili mo. Tapos, ikasama po siya sa rice. Kulang. Irarap mo yung rice dito. Tikman po natin siya mamaya. Tapos, bumili po ako ng stir-fried noodles. Jajan! Black bean stir-fried noodles po ito. Tikman po natin ito mamaya. Part ako. Yan. Jajan! Hello po! Naluto na po natin yung mga pagkain. Ito po yung stir-fried noodles. Black bean stir-fried noodles. Tapos, ito po yung kimchi. Tapos, ito na po yung salted kelp.
Tikman na po natin itong stir-fried noodles. Sarap po siya. Hindi po siya maanghang. A little bit bitter taste. Pero masarap. Pero masarap yung pagka bitter taste niya. Hindi rin siya masyadong matamis. Malalasahan mo yung bean, yung black bean. Masarap po yung lasa niya. Masarap po itong black bean ito. Hindi siya maanghang. Sarap ng sauce niya. Kaya patikman na natin yung kimchi. Masarap yung kimchi nila, hindi maalat, hindi rin masyadong maasim. At hindi siya ganun kaanghang. Pero may konting anghang lang. At ito po yung salted kelp. Sabi lalagyan doon ng rice. Damihan natin yung rice. Because rice is life. Lagyan din natin ng kimchi. Pampasa. Lasang seaweed po talaga siya. Nasarap to sa isama sa kanin kasi may pagkamaalat siya. Kaya mas maganda nga talagang pambalat ng kanin. Tapos lagyan itong kimchi. Medyo maasim na manghang, plus maalat, plus rice. Ang sarap! Kaya, yun po, ito po yung lahat ng binili ko sa Korean store. Lahat po sila masarap. Alright, dito na po nagtatapos ang vlog na ito. Shoutout sa mama ko na lagi nanonood ng vlog ko. Hi ma, I love you. Bye po, thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!